Mga kababayan, nagulantang ang buong sambayanan maging ang kampo ni Pangulong Marcos Jr. at kampo ni House Speaker Martin Romualdez Jr. matapos maglabas ng pahayag itong si Senator Aimee Marcos, kapatid ni PBBM, kung saan ay ipinagtanggol at kinampihan niya ang mag-amang Duterte. Inuulit ko, noong 2015, ako ang una at kaisa-isang gobernador na nagdeklara ng suporta para kay Presidente Duterte. At kahit ako ang nag-iisang matitira, maninindigan ako para sa kanya. Binanggit din ni Senator Aimee Marcos ang kanyang utang na loob at masasabi nating malaking bagay na nagawa ni dating Pangulong Duterte sa kanilang pamilya, kung saan ay pinahintulutan niyang ihimlay sa libingan ng mga bayani ang kanyang ama na si Marcos Sr., kung saan ay bukod tangi si dating Pangulong Duterte lang ang nakagawa nito. Noong pahintulutan niyang mahimlay ito sa libingan ng mga bayani, doon tinanong siya na kaya ba niyang pahintulutan ang paglilibing dahil kaibigan lamang ako. Ang sagot niya noon ay sagot ko ngayon. Maging si Vice President Inday Sara Duterte ay ipinagtanggol din niya mula sa mga kritiko, partikular sa kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez Jr. Sabi ni Marcos, kaibigan niya ang mag-amang Duterte at kasama niya sa pagpapaunlad ng bayan at pagpapanatili ng kapayapaan ng bansa. Hindi lang dahil kaibigan ko si PRRD, kaibigan ko talaga siya. Higit lalo si Inday Sara, mga kaibigan ko sa pagpapaunlad ng bayan, pagpapanatili ng kapayapaan at katahimikan at pakikipaglaban kontra sa puwersa ng kasamang naglalaganap na katiwalian, gutom at katraydoran. Ano ang masasabi mo dito, kabayan? Isa ka rin ba sa natutuwa at sumusuporta kay Senator Aimee at sa mag-amang Duterte? Sama-sama nating panuorin ang buong video at pakicomment niyo po ang inyong mga reaksyon at sariling opinyon. Pero bago yan, muli po ako nag-iimbita sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel na Kabayan News PH, pakipindot po ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong upload natin na legit at napapanahong balita. Maraming pong salamat. Nagpahayag ng suporta si Senator Aimee Marcos kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte. Anya, siya ang una at kaisa-isang gobernador na nagdeklara ng suporta para kay dating Pangulong Duterte noong 2015 dahil nakikita niya sa dating Pangulo ang kanyang ama. Kaya kahit siya lamang anya ang matira, giit ng presidential sister, maninindigan siya para sa nakatatandang Duterte. Noong 2015, ako yung una at kaisa-isang gobernador na sumuporta kay Presidente Duterte. Nakikita ko sa kanya ang aking ama, matapat na kaibigan, matapat sa bansa. Ano raw ang sikreto ng mga Marcos na sa haba ng panahon, meron pa rin kaming mga loyalista na handang ipaglaban kami. May loyalista kami kasi kami loyalista. Ako, gaya ng ama ko, ay matapat at naninindigan para sa mga tunay na kaibigan. Sa hirap at sa mas mahirap. Sa mabibilang na ligaya at sangkatutak na pagdurusa. Yan ang iniwang legasya sa akin, ng aking ama, sa atin, ng ating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos. Ang makatotohanan ng pagkakaisa, pagkakaisang hindi lamang bula lang tub ng bibig, pagkakaisang ng hahulugan ng pagiging isa. Sapagkat kung ang isang Marcos ay loyalista sa paninindigan at pakikipagkaibigan, pinaka-loyalista kami sa kapakanan ng bayan. Kahit tayo ay isang pulupulong bansa, hindi tayo umiiral ng parang mga isla. Dapat nagtatagpo sa dulo at dulo, mata sa mata. Solid North, solid South, solid Pinas. Kabastusan sa aral ng Yolanda ang pinagkakaabalahan ng mga politikong ginugutay-gutay ang bansa at ginagamit sa pagpapapogi at pagpapalapad ng papel. Ang aral na itinuro sa atin ng Yolanda, eksaktong 10 taon na nakalipas sa araw na ito, na aking ginugunita, na walang delubyo ang kanyang lumunod sa lakas Pilipinong mulat at gising. Igalang sana natin ang libo-libong namatay sa sakunang yan. Alalahanin natin
ang pagkakaisang umahon sa atin sa dilubyong yan. Dilubyong nakakalugmok sa atin kapag kukonsintihin natin ang nais sumira sa ating mga nasimulang pagkatapos ng pagsubok na yan. Kinilala rin ito ang pagpayag ng dating Pangulo na ilibing sa libingan ng mga bayani si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Ang isang anak na humarap sa napakaraming pananaksak sa likod ay hindi kailanman tatahimik sa mga nagtataksil at pambabastos sa taong gumalang sa aking ama. Noong pahintulutan niyang mahimlay ito sa libingan ng mga bayani, doon, tinanong siya na kaya ba niyang pahintulutan ang paglilibing dahil kaibigan lamang ako. Ang sagot niya noon ay sagot ko ngayon. Hindi lang dahil kaibigan ko si PRRD. Kaibigan ko talaga siya. Higit lalo si Inday Sara. Mga kaibigan ko sa pagpapaunlad ng bayan, pagpapanatili ng kapayapaan at katahimikan at pakikipaglaban kontra sa puwersa ng kasamang naglalaganap na katiwalian, gutom at katraydoran. Ang sambayan ng Pilipino, lalo na ang mga diehard Duterte supporters, ay matagal nang nag-aabang kung ano ba talaga ang paninindigan ni Senator Amy Marcos. Saan siya papanig o kakampi sa laban ng dalawang grupo, Marcos Araneta Romualdez clan o political family at saka Duterte yung mag-ama. Hindi na maiwasan, talagang heads on na ang battle between Duterte and Marcos Araneta Romualdez clan. So saan papanig si Senator Amy? Ako, matagal ko nang inaabangan ang pagsasalita niya o pagpapahayag. Ano raw ba ang sikreto ng mga Marcos at bakit sa loob ng mahabang panahon may mga loyalistang handang makipaglaban para sa amin? Kami na, pamilya namin, loyalista kami. Never na nawala ang aming paghanga, suporta sa Marcos family, meaning si Marcos Sr. at saka si First Lady Imelda. Up to now, mga loyalista kami nitong mag-asawang ito. Kay PBBM, di na. Itsapuera na yung presidente na yan. Okay, may loyalista kami dahil loyalista kami. Wow! So sinasabi ni Senator Amy, loyalista sila. Except PBBM siguro. Hindi loyalista itong presidenting ito. Okay, sabi niya, ako gaya ng aking ama, yeah. Ang loyalista, si President Marcos Sr. at saka si Senator Amy. Naniniwala sila yung loyalista. Loyalista, matapat na kaibigan. Inuulit ko, noong 2015, ako ang una at kaisa-isang gobernador na nagdeklara ng suporta para kay Pangulong Duterte, yung kandidatura. At kahit ako ang nag-iisang matira, maninindigan ako para sa kanya, para kay Pangulong Duterte. Ang isang anak na humarap sa napakaraming pananaksak sa likod ay hindi kailanman tatahimik sa mga pagtataksil at pambabastos sa taong gumalang sa aking ama. Noong pinahintulutan niya mahimlay ito sa libingan para sa kanya. Ito na yung pagtanaw ng utang na loob.
Excuse me. Pagtanaw ng utak ng loob ni Senator Amy kay Pangulong Duterte sa pagpapalibing kay Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani. Yun. I don't know kung anong dating sa inyo, but ako, very clear na kung ano ang paninindigan ni Senator Amy. Hindi ako nagkamali sa aking kutob na papapil siya sa tama. Papanigan niya ang mga Duterte sa laban ito. Kaya sabi niya yung pagkukonsinti, hindi niya kukonsintihin yung mali. Siguro, hindi siya magsasalita in public na sisirain niya si President Marcos, pamilya na. But, nakita ko dito ang kanyang puso, ang kanyang suporta ay doon sa tama. Ano yung tama? Itong paninindigan ng mag-amang Duterte. Hindi sila plastic. Sila ang tunay na nagmamahal sa bayan. Kaibigan ko talaga siya, higit lalo si Inday Sara. Mga kaibigan ko sa pagpapaunlad ng bayan, pagpapanatili ng kapayapaan, at pakikipaglaban kontra, okay, sino ang kakalabanin ni Senator Amy kasama si VP Inday Sara? Pakikipaglaban kontra sa puwersa ng kasamaang nagpapalaganap ng katiwalian, gutom at katraidoran. Yan na. Napakalaman na statement ito. Salamat po. Mabuhay po kayo. Senator Amy Marcos, tunay ngang dugo kayo ng Marcos. Katulad kayo ng iyong ama. Like father, like daughter. Marcos Sr. and Amy Marcos.